sa inyo mga kaibigan. Ito po ay Hyundai H1 2008 model. Ang problema po ng makinang ito ay wala pong hatak at saka hard starting. Nung chinik ko po ng computer, ang ibinabato po ng computer ay yung camshaft correlation. Chinik ko rin po yung wirings okay naman. Binaklas ko po yung kanyang timing cover. Ito po nakita kong sira. Itong intake camshaft, yung dowel niya po tagilid na, nawala na po sa tamang align. Kaya nangyayari na yung kanyang timing sumasala. Ngayon po yung kasama niya ay ito po yung kasama niya, itong accumulator or advancer. Kung nakikita niyo po yung tatlong butas na yan, yung nasa gitna po dyan, lumaki na yung kanyang butas. Yan po yung dyan po sumusuot yung dowel. Kaya kailangan palitanan po ito, sira na to. Salamat po. Yan po, naka-timing na yan. Ang naka-fire po yung uno. Number 1 piston naka-fire. At ang tamang timing niya ito. Yan. Yun. Saka pantay po yan. Saka sa baba, kulnya niya andito. Tapos yung timing mark niya, kita, ayun, timing mark niya. Yan po ang timing ng H1 na makina. Ay, pagod. Ayan na po yung H1, umaandar na. Dapat na siya. Hindi na mga mali ha. Pinalitan po natin dyan yung accumulator or advancer tawagin.